Buset, pagpirda na, buset, katapos na maligo. Alas 4 ng hapon. Pagsinay, nakapila na kami dito sa Shanghai. February 9, pagsinay, pa-normal mo tayo. Ayan, si partner ko. Yan na lang, pa-Japar. Tapos ligo, tapos sila maglapa. Saka Cobra. Diskarte lang kasi ito. Diskarte lang. Tapos ligo, naglapa. Dito sa Bicol, isang buwan na siguro panay ulan dito. Ano, madam? Isang buwan na siguro panay ulan, no? Kaya pag naglaba ako, di ba ako makatutuyo? Yung damit ko ngayon, sinuot ko, isa. Yung nilabahan ko, yun o. Dalawang t-shirt o. Diyan ko lang muna nilagay habang nakapila para mainitan siya, makatulo. Mainitan sa makina habang nakapila kami dito. Kasi ilagay ko sa estribo. Pero dito. Para makatulo ba? Para makatulo. Dalawang t-shirt yan. Kaya tatlo ng t-shirt ko. Eh wala na akong bisan nung pagdating sa Cubao. Bukas, pagkita tayo. Pinapatulo ko lang muna kasi sa estribo ko yan ilalagay mamaya pag nakalis na kami. Discarding Pinoy lang yan. Discarte lang. Pinatawaan ako ng babae na dumaan ako, sampay ako. Pinatawaan ako. Nagsampay ako na sa front. Sahod. Okay, pinapatulong ko lang muna kayo mga baka mabasang tribo. Tribo ko yung nilalagay. Habang bumayag ako ng Cubao. Yung na pagtutuloy sa Cubao, bukas may buset kaya pangapat tayo bukas. Sige ang oran-oran dito sa Bicol, may buset. Sa Bicol, sige ang oran sa partido. Halos kong isang buwan na to, sige pagkanabihan namin dito, ulan. Kaya di makapatuyo sa nilabahan, pagsit na tayo. Dito tayo sa Tigaon, pagsiting. Ayan, hindi tayo maka-live kasi wala Facebook ko na Live yan, live. Napulong memory. I-edit pa natin ito yan si Boss Jono. Pugsita tayo, hindi to sa Tigaon. Pugsita tayo. Nakapila tayo dito. May pick up tayo dito. Shanghai, Tigaon ang pick up natin. Pugsita tayo. Thank you. Sir Pugsit. 5:30 pang alas natin dito, may kubisit. 4:30 sa Shanghai, 5:30 sa Tigaon. Kung may pasayro sa San Ramon, dadaanan yun.